Ako po si Janine. Gusto ko lang pong ibahagi ang nangyaring karanasan ko noong nakaraang taon tungkol sa isang lumang relo na iniwan sa akin ng aking lola. Noong pumanaw ang lola ko, naiwan niya sa akin ng isang gintong relo na palagi niyang suot. Ayon sa nanay ko, maswerte raw yun at tagapagmana lang ang dapat magsuot. Nang una na isinuot ko yun, wala naman akong napansin. Pero bandang hating gabi ay nagising ako sa kakaibang tunog ng tiktak ng relo. Ang mas nakakatakot, kahit wala na yung baterya, tumatakbo ito ng mabilis na parang may hinahabol. Nang tinitigan ko, biglang tumigil ang kamay ng relo sa oras na 3:15 AM. Pagbaling ko sa gilid ng kama, nakita ko ang anino ng lola ko. Nakatayo, nakangiti pero puno ng dugo ang bibig. Hindi siya nagsasalita, ngunit nakatingin lamang sa relo sa aking kamay. Mula noon, tuwing 3:00 ng madaling araw, kusa itong gumagana at humihinto sa parehong oras. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maipaliwanag kung bakit. Ang sabi ng iba, baka gusto ng lola ko na may iparating sa akin. Pero hanggang ngayon, hindi ko kayang alisin ang relong yun sa aking aparador. Natatakot kasi ako na baka bumisita ulit siya kapag sinuot ko yun. Isa akong empleyado sa isang opisina sa Quezon City. Madalas akong mag-overtime. May suot akong relo na bigay ng tatay ko noong birthday ko. Pero isang gabi, may kakaiba akong naranasan. Habang naglalakad pa uwi, napansin kong 10:00 na ng gabi sa relo ko. Pero nang dumating ako sa sakayan, nakita ko sa digital clock ng waiting shed, 2:00 na ng madaling araw. Akala ko nagloko lang ang relo ko. Pero nang humawak ako sa cellphone ko, pareho ang oras sa digital clock. Hindi ko maintindihan kung bakit ako nawalan ng 4 na oras. Ang mas nakakatakot, wala akong maalala kung anong nangyari sa pagitan ng 10:00 at 2:00. May mga sugat akong hindi ko alam kung saan nakuha. At may amoy ng usok at abo ang damit ko. Simula noon, paulit-ulit na nangyayari sa akin ang pagkawala ng oras. Lagi akong nagigising sa lugar na hindi ko alam kung paano ako nakarating. At lagi kong dala ang relong yun. May nagsabi sa akin na baka ang relo raw ay nagiging portal para sa pagkawala ko. Pero hindi ko pa rin kayang itapon. Para bang kapag nawala ang relo, baka ako na mismo ang tuluyang maglaho. Noong high school ako, mahilig akong mangalakal sa junk shop. Isang beses nakakita ako ng lumang relo na kulay itim. Parang pang sundalo yun. Binili ko agad yun dahil sa kakaiba ang itsura. Sa unang gabi ko nasuot yun, na naginip ako ng isang sundalong nakaitim. Duguan ang muka at pilit na inaagaw ang relo sa kamay ko. Nang magising ako, may marka ng kamay sa braso ko. May mga pasa na parang may humawak. Tuwing sasapit ang 12:00, naririnig ko ang marching sound ng mga bota, kahit wala naman akong kasama sa bahay. At kapag tumingin ako sa salamin, nakikita ko sa likod ko ang sundalong yun. Walang muka, pero may dugo na tumutulo mula sa kanyang helmet. Hindi ko na isinuot muli ang relo, pero kahit hindi ko na ito ginagamit, minsan ay nagigising ako sa tunog ng tiktak na galing dito. At sa huling pagkakataon na narinig ko yun, bigla na lang akong napatingin sa salamin. Nakatayo siya sa likod ko, naangiti. Nangyari ito noong kolehiyo ko. Isang kaklase ko ang biglang namatay dahil sa aksidente. Laking gulat ko ng isang araw, may isang matandang babae na lumapit sa akin at iniabot ang relo ng kaklase ko.
Ang sabi niya, ako raw ang dapat na sumunod na magsuot noon. Hindi ko alam kung bakit, pero tinanggap ko yun. Noong una, normal lang. Pero napansin ko na palaging nauuna akong makaalam ng aksidente. Kapag huminto ang relo sa isang tiyak na oras, doon eksaktong may namamatay. Isang kaklase, kapitbahay, o minsan pati estranghero sa kalsada. Ang mas masaklap, dumating ang araw na huminto ang relo sa oras ng klase ko mismo. Kinabahan ako. Pinilit kong huwag pumasok, pero nahatak ako ng mga kaibigan ko. Doon, biglang nagkaroon ng lindol. Gumuho ang bahagi ng gusali. Maraming nasaktan at namatay. Ako lang ang nakaligtas sa buong silid. At sa kamay ko, tumatakbo na ulit ang relo. Parang wala lang nangyari. Hindi ko alam kung malas ba ito o isang babala. Pero hanggang ngayon, nasa akin pa rin ang relong yon. At natatakot akong hintayin kung kanino ulit yun hihinto. Hindi ko malilimutan ang karanasan kong to. Isang gabi, napadaan ako sa lumang sementeryo. May nakita akong relo na nakapatong sa lapida ng isang libingan. Dahil paborito kong mangolekta ng relo, kinuha ko yun at isinilid sa bag ko. Pag uwi ko, palaging alas 12 ng gabi humihinto ang relo. Sabay maririnig ko ang yabag na tila mabigat na paa sa labas ng bahay. Nang minsang sumilip ako, may nakita akong anino ng isang lalaking bangkay. Puno ng uod ang katawan at nakatingin sa bintana. Kinabukasan, dinala ko ang relo pabalik sa sementeryo. Pero nang ilapag ko yun sa libingan, biglang gumalaw ang lupa. Lumabas ang kalansay ng lalaking yun. Dahan-dahang umupo at itinutok ang buto niyang kamay sa akin. Mula noon, lagi kong nararamdaman na sinusundan ako ng mga mata, lalo na tuwing alas 12 ng gabi. Hindi ko alam kung dahil naistorbo ko ba ang kanyang pagpapahinga o baka may oras na rin akong nakatakda at malapit nang dumating.